Namataan sa Sabah, Malaysia ang ilang helicopter na pag-aari raw ni dating Ako Bicol Representative Zaldico. Ayon sa ulat ng Billionario.com, ang mga luxury chopper konektado daw sa mga kumpanyang Misibis Aviation at Highton Construction Development Corporation. Kabilang sa mga aircraft ang Agusta, Westland at Bell helicopters na may kabuang halaga na humigit kumulang 2.7 billion pesos. Maari umanong nag-exit ito sa Southern Palawan patungo sa Sabah, Malaysia. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, na sinubukan ng mga kumpanyang konektado kay COA na i-deregister ang mga helicopter. Ayon naman kay Public Works Secretary Vince Dizon, patuloy ang pagtugis ng gobyerno sa mga ari-arian ni COA. Kabilang ang mga bank account, luxury properties, sea vessels at aircraft. Matatandaang si COA ay nagbitiw sa Kongreso noong nakaraang buwan sa gitna ng mga aligasyon kaugnay sa flood control scandal. Hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik sa Pilipinas ang dating mambabatas na sinasabing lumipad patungong Estados Unidos para magpagamot.